So ayun, what's up? Magandang gabi mga Lavarkads. Bali, lulusong na naman tayo mga Lavarkads. Mag-iilaw na naman tayo. Kasama na naman natin si paring Jumar. So sana marami tayong mahuli mga Lavarkads. So ayun, tara. Punta muna tayo dun sa spot natin. So ayun mga Lavarkads, nandito na kami sa may spot namin. Parang Jomar ah. Siya yung kasama natin. Yan na yung dagat mga Lavarkads, sobrang babaw na. So tara, lusong muna tayo mga Lavarkads. Mulot muna tayo ng mga crabs mga Lavarkads. Wow, dami. Piliin na lang natin ng malalaki mga Lavarkads.
Bali yung pinag-iilawan pala namin mga Lavarkads hanggang dito lang. Hanggang dyan lang sa tuhod o kaya hanggang dito lang sa baywang. Ganun lang kalalim yung mga pinag-iilawan namin mga Lavarkads. Parang Jomar, oh. Ganyan lang kalalim. Ha? Dalawang dapa. Dalawang? Dapa. Basta. Dalawang dapa niya. Tapos lambay tatlo. Wow! Ang laki, oh. Saan? Maraming lambay. Bakit kumuha ka dyan? Makain ba yan? Ayan. Lavarkads. Bali lilipat tayo ng ibang spot. Pupunta tayo dun sa kabila. Doon na pala yung kasama ko.
laki ah. Grabe, ang laki ah. Lambay ko marami oh. Saan? Maraming nahuli sa parang Jomar ah. Lambay ko. Umuwi yan. Kakaluto natin mamaya. So ayun mga Lavarkads, dito na tayo sa bagong spot natin. Parating na tayo. Simulan na natin.
dong, ayun yung itaw. Ano ito ang baba? Ayun yung ito dong. Ayun o. Ituwa nga dong. Ayun o. Oo. Sayang. Malakuli. Ayun mga Lavarkads, ito na po pala yung mga huli natin. May mga crabs, may isda, kasi tayo Bluecrabs. Tayo mga Lavarkads kasi medyo gabi na rin sa malalim na rin yung tubig, so try natin kung makakapag-try tayo ngayon lupas, luluto natin ng mga huli natin. Try natin iluluto lahat ng mga Lavarkads.
lalaki. So, ayun mga Lavarkads. Dito na tayo sa bahay. Ay, sa wakas, thanks God. Nakauwi din tayo ng ligtas. Pala mga Lavarkads, yung huli ni parang Jomar. Ayan o. Ito yung legendary eh. Kaway ka naman dito. Pakita mo naman, bitbitin mo naman yung malaki. Bitbitin mo yung malaki o. Yan. Sots. Tusukan mo na. Ayan o. Yan. Grabe ang laki o. Yan. Yan. Bale, ito lahat yung mga nahuli natin mga Lavarkads. Meron tayong PUGITA. Bukas na natin itong mga nahuli natin mga Lavarkads kasi gabi na rin. Sobrang gabi na kaya tsaka may nakatulog na kasi yung mga kasama natin may pasok bukas. Hindi tayo wala. Hanggang dito na lang mga Lavarkads. See you po sa next na vlog namin. Lagi mong tatandaan, ingat, God bless, at lagi mong tatandaan mga Lavarkads, God is good all the time. Laki ng subo mo. Hanggang yan pare. Bye bye.